nga pala mga kalabarkads yung huli ng paring Dario. Wow, yung huli pala ni paring Nico mga kalabarkads. Oh. Pero octopus na dong. Panalo. Oh. Puro octopus yan no. Puro May pusit pa. May dalawang pusit yan. Dalawang pusit. Yun, what's up mga kalabarkads? Magandang gabi sa inyong lahat. Bali, ngayong gabi mga kalabarkads, lulusong ulit tayo. Makakasama natin si paring Nico, paring Randy, saka yung isang kasama natin sa bahay, si paring Dario. Bali, time check tayo mga kalabarkads. Ayan o, 9:40 ng gabi. Bali, nandito na pala kami sa kanila paring Nico mga kalabarkads. Hiningal sa pagbabike eh. Kumusta na po kayong lahat mga kalabarkads? Kumusta naman po ang kalagayan natin dyan sa lugar natin, dyan sa Pilipinas o saan man sulok ng mundo? Dali, mga mamaya siguro mga kalabarkads, mga alas 10 lulusong ay alis na kami, lulusong na kami. Bali, may gilaw na naman ng kalabarkads para may pang-ulam na naman. Papakilala ko pala sa inyo mga kalabarkads si paring Dario. So, nakikita na rin siya. What's up? Mad lang kasama. Mag-isa. Grabe, may ganun na din yung ito to para mag-igib ha. Ito na si paring Nico. Ito yung huli mo? Ayan o. Ayan o. Tingnan mo. Yan. Ang dami. Isang pusit lang yan ha. Ito. Bali, nire-rate pala ng paring Dario yung ref nila paring Nico mga kalabarkads. Ang dami niyong panghuli ha. Ayan yung laman, no? O, may mga pusit. Ayan pa. Oh, grabe. Punong-puno ng stock. Ay, marami. Ganyan na yan. Grabe niyan yung huli. Ba't yan nilagay dyan? Masisira. Ibibigay yan eh. Saan yan ibibigay? Kay Eugene? Felix yata. Kay Pluma. Naku, nasisira naman yung saging ni ano. Sige. Oh, ayan. Kakarating mo lang dito sa bahay, nang re-raid ka lang, ref. Ano yung saging na to? No, sandali. Halika dito. Halika dito. Ipasok mo ito dong, yan dong. Di ba kakain ka ng saging? Unggoy. Kakain ka ng saging. Sa Pilipinas. Oh, sarap! Doon sa Amerika. Sandali. Sa Amerika kasi, sabi nung Amerikano, dito sa Amerika, yung mga mansanas, pinupulot lang namin. Sabi naman ng Pilipino, sige, kain ka. Ano? Kain ka muna. Unggoy! Sabi ng Pilipino, dito sa Pilipinas, unggoy lang ang kumakain ng saging. Saging, mga kalabarkab. Dito na pala si paring Randy, mga kalabarkads. Kasama rin natin si paring Randy. Bali, 4 kaming lahat mga kalabarkads na lulusong. Malakas yung basta ito, Dario. Dario, pasok dyan o. Tinakpan. Tupi. Ito lang din. Ayos din to eh. Ayos din to. Bago yung ano ko. Ito na pala si paring Randy, mga kalabarkads. Yung no? Ang gwapito ng buhol. Waterproof, may tubig laman. Nako! Hindi yan tubig. Ano lang yan? Oh. Sa taas lang. Tayo na! Naiinip na ako sa inyo, sa kakahintay! Tara na! Na tayo mga kalabarkads! Ayun. Bali, alis na kami mga kalabarkads. Pupunta na kami doon sa spot na ang pupuntahan namin. Last night natin kalabarkads, kailangan malakas na. Malakas na last night. Dali, ano masasabi mo sa long hair ko? Ha? Ang masasabi ko lang, good. Good. Ang masasabi ko lang, ang mahalaga ay importante. May karugtong yan ah. Tulay the bridge. Tulay the bridge. One bird, isang ibon. So, yun mga kalabarkads, alis muna tayo. So, ayun mga kalabarkads, nakaalis na tayo dun sa bahay nila paring Nico.
Siya nga pala mga Calabricats, bali gabi lang kaming nakakapag punta na mangisda. Gawa nga nung tag-araw may pasok. Bali Lunes hanggang Sabado pala mga Calabricats pasok namin. Kaya Sabado ng gabi doon lang kami nakakapag-ilaw, nakakapagpuntang mag-fishing mga Calabricats. So, kita-kits na lang tayo mamaya mga Calabricats dun sa spot na pupuntahan natin. Kasi nandito tayo sa highway. Mahirap na, baka madali pa tayo. So, kita-kits na lang tayo mamaya mga Calabricats. So, ayun mga Calabricats, nandito na kami sa spot natin. Nakarating na tayo. Ano, dagat na yan. Ano sa paring na ito. Ang bilis ah. Nakarating na kami dito sa spot mga Calabricats. Ayun, pinagpawisan ako. Bali lulusong na agad kami. Kasi yung pagbabaw ng tubig mga Calabricats bumababaw na. So tara mga Calabricats, lusong na tayo. Wag agad. Maglusong. Wala. Yeah. Tara mga Calabricats, umpisahan na natin yung action. Wag. Yung fishing natin. Sana marami tayong mahuli. Calabricats, may huli. Wala pa tayong huli mga Calabricats, sana all. Pero siyempre mamaya may huli na, mahuhuli na rin. Tiwala lang sa Diyos mga Calabricats, diba? Huwag tayo mawala ng pag-asa mga Calabricats. Habang may buhay may pag-asa. Dibali, may huli sila, may vlog naman ako. Yata matakbal na paring Diego. Ganyan kadilim mga Calabricats yung pinag-ilawan namin, no? Sobrang dilim kasi ito mga kabundukan na to. Tapos yun, pangawaan ng barko yan mga Calabricats, yung may pulang ilaw dyan. Ito bundok naman na to, kaya walang masyadong bahay. Maraming huli yung dalawa dun mga Calabricats, no? So, hahabulin natin sila.
sundok. Grabe. Dali. Malaki oh. Saan mo natin natira? May nahuli mga kalabre kasi sa... Wala pala sa akin. Hindi pala tumama. Wala sa'yo. Akala namin ang laki-laki na. Halo na yan ah. Oo, pwede na yan pang ihaw. Uli pero hindi kulong.
din. Isang unahan. Nalimos ka pa nga. Laging huli, oh. Huli ni paring Rande. Itong huli pala ni paring Nico, mga kalabar ka. Oh. Pero octopus na dong. Panalo. Oh. Puro octopus yan no. Puro May pusit pa, may dalawang pusit yan. Dalawang pusit. Grabe. So, yun ang magandang title nito mga Kalabar Cats. Pamumugita. Pamumugita sa gabi. Ayan o. Tignan mo ito. Dati-dati. Hindi siya ganun kalinaw. Kalinaw na kaso nag-crack. Ayun mga Kalabar Cats. Nandun na sila. Maganda na yata mga Kalabar Cats. Anong tawag dito? Magluluto ng kilawin na pagkita mamaya. Yung maliliit na to. Maliliit. Tira tayo mamaya. Yan talaga nagdala kay Dario. Huli kam, pero hindi kulong. Paano grabe yun? Grabe mo. Malaki ng huli. Grabe oh. Grabe yun ako dito dong. Kanina dong. Huh? Hirapan ako mag pasok. Bakit? Malalim ba? Paring Dario. Grabe. Para hindi ka matusok. Matusok. Gagawin mo ako pang pugita. Uwi na kami muna mga Kalabar Cats. Malinap. Naparami ng huli ng pugita mga Kalabar Cats. Nakajakpat na naman sa mga pugita mga nahuli. So, kita-kita na lang tayo mamaya mga Kalabar Cats dun sa bahay nila paring Nico kasi magluluto raw tayo. Yun, Cats and Cook. So yun mga Kalabar Cats, nandito na tayo sa bahay nila paring Nico, paring Rande. Ayan na, nawakas nakarating din ng ligtas. Ayun mga Kalabar Cats, tignan natin yung huli nila paring Nico. Ayan na. Yung nahuli ko, tingnan mo. Wow. Ayan o, laki ng huli o. Ito yung mga huli na lang Ito Dario. Kalabar Cats. Alis ka muna kaunti, Laberns. Ayan o. Iyan mo dyan sa ano, para makita. Yan o, yan ang nakuha natin. Yan, dapat malaki siguro na ano. Ha? Kasya ba yan? Ano, patuloy lang. Bobondo ko yung... Bali ito pala yung iluluto daw mga Kalabar Cats. Kulo mo na yan, Dario. Doon, marami. So yan lahat yung mga nahuli na lang pugita mga Kalabar Cats. Wow. Grabe, isang tambak. Yan ang yan ang mastermind ha. Ako, anong lalagyan nito Nico? Nag-isa sila sa pusit. Oo, binigay ko na.
Salamat. Ang daming bugita. May ano pa naman dito, may space pa naman dito eh. Yan pa, may niluluto pa oh. Iba pa, Iba tayo dito, ibigyan natin iba kay pa Uso. sa mga Calabar Cats. Iba pa yung niluluto ng paring Dario. Wala kang plastic. Akin na itong plastic na rin. Panalo. Panalo. Marami pang space dito ah. So, antay lang natin mga Calabar Cats na iluto nila yung pugita. Kakain din tayo. Bali, yung luto pala nun mga Calabar Cats ay kinilaw. Kilawin na pugita. Nagkamali tayo mga Calabar Cats. Adobo pala, hindi pala kilawin. So, ayun mga Calabar Cats. Yan na yung niluluto ng paring Dario. Grabe, buhay pa. Ano kaya? Ayan o. Wow! Hala, grabe talaga. Yan talaga mga seafoods Parang- na banat. Oh, kami na ano. Grabing seafoods, no? Ganyan talaga. Yan o. Sinama yung mga crabs sa pagita, inadubo. Pati ano yan talaga yung pag-adobo ng ano. Hindi mo nakita si ano, yung Chinese na Chinese? ginaganyan-ganyan. Tapos gisa muna siya. Tapos ginaganyan yung octopus buo. Ginap-ngap niya talaga. Calabar Cats na. Nabad na sana yun eh. Grabe oh. Bumigay yung casing natin. Casing ng camera. Walang brada rin. Sana maayos pa to. Plastic na rin. So ayun mga Calabar Cats. Paluto na yung niluluto ni paring Dario. Sarap. Yummy. Sarap oh. Grabe talaga sa chip cook oh. Dito na. Lights na yan. Dito na natin yung kanin natin, Dario. Sama na tayo. Sige. Ayun na mga Calabar Cats oh. Kain tayo. Susko pa rin. So ayun mga Calabar Cats. Kain na tayo. Tapos pagkatapos natin kumain, uuwi na rin tayo. Kain na mga Calabar Cats. Yeah. Calabar Cats yun. Ano? Adobong Ha? seafoods. Mataba? Sarap po. Taba yan kasi babae yan eh. Hindi ka ano doon? Taba. Ganda kutsara. Wala lagi, G. Try mo. Sabi sa bahay. Wala lagi, G. Pag kulang aligi, may taba yan. O pag pula o. Wala. Hala. Makapangit din na siguro. Pag nakapangit ko kasi yun, pumapayat yan eh. Payat? Wala, oh. Sa bom, sarap. So ayun mga Calabar Cats. Bali, tapos na kami kumain. So papaalam na. Hanggang dito na lang mga Calabar Cats. Ano? Kain. Ingat. God bless at lagi natin tatandaan. Yahoo! God is good all the time mga Calabar Cats. See you on my next vlog. Bye-bye.